Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 2. Formal nang itinurn over ng Subic Bay Metropolitan Authority o SBMA ang mahigit 1 bilyong pisong kita nito sa gobyerno. Ipinresinta ni SBMA Chairman and Administrator Eduardo Jose Alino ang mock check na may nakasaad na 1,465,478,485 pesos and 70 centavos kay Finance Secretary Ralph Recto sa DOF Building, Bangko Sentral ng Pilipinas Complex, Manila nitong Lunes, July 14. Ipinakita raw nito ang matatag na pasok ng income flow mula sa business community sa loob ng Subic Bay Freeport Zone o SBFZ. Sinabi ni Recto na resulta raw ito ng matibay na polisiya sa good governance at nation building ang pagpasok ng 1.4 billion pesos sa dividendo mula SBMA. Makakatulong daw ito sa pagkukunan ng budget dahil hindi nangangailangan magtaas ng buwis upang mapondohan ang mga proyekto ng pamahalaan. Ayon kay Chairman Alino, ang 1.4 billion na dividends ay kinabibilangan ng 50% ng net earnings noong 2024 na nagkakahalaga ng 798,267,923 pesos and 24 centavos. Bukod dito, kasama rin sa isinumiting revenue ang 667,210,562,46 centavos para sa huling installment ng dividends noong 2022. Pinagtibay naman ng Finance Secretary na patuloy ang kontribusyon ng SBMA matapos ang pagbabago nito mula sa dating base military at ngayon ay itinuturing na world-class economic engine, isang self-sustaining investment hub na nagbibigay trabaho at oportunidad sa taong bayan. Abangan ang iba pang mga ulat at update sa Pasada Balita mamayang alas 4 ng hapon. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.